dahil takot ako lumabas at nag-crave ako sa fried chicken na very crispy ay naalala ko meron pala akong air fryer na hindi ko pa nagagamit. So for the first time, ginamit ko siya para sa chicken na ito. So ito yung aking treat para sa aking sarili, para sa Mother's Day. Ang marinade ko dito guys ay wala kasi akong powder na garlic. So yung minced na garlic, tapos konting olive oil, tapos yung paprika, pepper, asin, at tsaka wala na, yun lang pala. So yan na guys, panoorin nyo na lang. Ang kagandahan kasi dito sa air fryer, hindi ka gagamit ng maraming mantika. At the same time, hindi ka rin matatalsikan ng mantika or alam mo yon, mag-spend ng time na bantayan siya. So dito set mo lang, tapos healthy pa siya at ang crispy pa niya at talagang nanuot yung lasa ng marinade. So yun talaga ang advantage guys. So ayan na, ready na, ilalagay na natin siya. At isiset natin yan sa, una sinet ko siya sa 150 and then 180. And then dapat yan 200. Every 10 minutes guys, pwede nyo siyang i-check kung okay na. And then, ipopause nyo lang siya tapos continue. Makikita nyo naman pagkaluto na. So all in all, minuto ko siya ng 40 minutes. Kasi nga nakaset lang siya ng 180 instead of 200. So yun. So, yan na siya guys. So, after 40 minutes in 180 degrees temperature, eto na ang ating chicken. Ayan. So, yummy guys. Tingnan nyo ang crispy na itsura niya. At talaga namang crispy siya pag inyong na-try. Happy Mother's Day!